Napakaganda po na nakilala po natin ang ating Panginoon. Alam mo kung bakit? Ang sabi niya po dito sa Philippians chapter 4 verse 19, "But my God shall supply all your need according to His riches in glory in Christ Jesus." Napakayaman po ng ating Panginoon. At sabi niya dyan, God supply all your needs. Pero nagtataka tayo minsan mga kapatid, na bakit hindi pinuprovide lahat ng ating mga pangailangan ang ating Panginoon. Minsan yung kanyang binibigay lamang ay yung ating mga pangailangan, hindi ang ating mga kagustuhan. Kasi baka ibigay niya ang iyong kagustuhan o ibigay niya yung lahat na iyong kailangan, baka makakalimutan mo siya. Baka hindi ka na maglilingkod sa Kanya. Kailangan din dumaan tayo doon sa proseso na tayo din po ay maghirap, magtrabaho, maghanap buhay para po gagabayan tayo ng Panginoon. Kasi napapatanong tayo minsan na bakit sabi mo sa Kanyang salita i-provide niya lahat, pero bakit hindi niya ipinoprovide lahat ng ating mga kailangan. Nagtataka kayo kung bakit minsan gumagamit siya ng mga tao para may provide ng ating mga pangailangan. At hindi lang yan, minsan nasusurprise tayo sa gagawin ng Panginoon. Hindi natin nakalain na minsan darating na lang yung hindi naman nating hiningi, pero nandyan na binigay ng ating Panginoon. So napakabuti po ng ating Panginoon, kaya patuloy lang tayo sa paglilingkod sa Kanya dahil po napakabuti po ng ating Panginoon. God bless po sa ating lahat.